This is my rubber plant. It's so dusty, so I have to clean it. Hindi ko pa na-clean, very dusty siya. So, taas na siya, hindi ko siya na-lagyan ng coat. Ito, nagkaganito to kasi nag-brown siya, kaya kinat ko yung brown, kaya hindi siya hindi buong leaf ang nag-brown. So ito, parang candidate na naman to sa i-cut ko ang part na may brown, kasi ayaw ko na lahat na mag-brown. Sayang naman ang leaf. Golden Pothos na big leaves. Hindi kasi ako sa malaking dahon. So yan. Ganda niya. Ang gandang tingnan. Dracaena Multiflora.
dusty na siya. Hindi ko na siya na clean. And lately, nalaman ko na hindi pala siya nag-survive. This is part of my experiment. I bought this, I bought 3 cuttings of this one last December 7. I thought siya lang ang mabuhay. Siya ang itinanim ko sa lupa. Pero siya pala ang hindi na nag-survive. Last December 7 kasi isa lang ang pot na available ako. So itong dalawa nilagyan ko ng tubig. Yan. Pero ito ang nag-survive. So, tingnan natin. May ano na siya. May mga roots na siya. Last December 7 pa to. Siya talaga ang nag-survive. So, actually, hinayaan ko siya na nasa tubig siya. Kasi, gaya ng sinabi ko, part po ng experiment ko. Kasi hindi ko alam na mabuhay pala siya sa tubig. Ito naman, ito yung malaki. So, ayan. May mga roots na siya. My goal for today is to clean the leaves of this Dracaena Multiflora. So, sa dami ba naman ng leaves, ewan ko lang kung anong time ako matapos. Yung mga leaves na yan, i-clean ko ngayon. Ang dami niya. Kakayanin ko ba kaya? Plants na to ay very good air cleaner, kaya i-clean din naman natin sila para hindi didiretso yung mga dust sa atin. So kailangan talaga silang i-clean para fresh and beautiful sila tingnan.
tapos na ang isa. Nakakaloka, ang dami kaya ng leaves. So, diba? Pero, fresh na siya. Fresh na fresh. Actually, ito siya, itong Dracaena Multiflora. Makikita mo siya sa mga subdivisions, mga parks. Ang ganda niyang tingnan. Itong Dracaena Multiflora. Before, akala ko kasi this is yucca. Pero it's Dracaena Multiflora. So next is, ito na naman na very dusty. Next, ito naman ang next na ano. Sa ano pa, sa ilong pa mapunta in your body. At last, tapos na ako dito sa ano, mga dahon na ito. Ayan. Very nice. Clean leaves na. So as of now, 3 of my favorite plants na lang muna ang i-clean ko na mga leaves nila because may mga gagawin pa po akong iba. Yan, si Golden Pothos, big leaves. Yan. Number 2 is rubber plant. So yan, one of my favorites. Thank you.